Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi ang kops. Sa... Alam ko naman yun na may mas malalim pa na dahilan para matahiwalay kayo ng Narito na ang ating pakabangan bukas sa abot kamay na pangarap. Pagkatapos nga uh, mag-away itong dalawa na si Lynette at Analin, agad naman na dinalaw ni Josa itong kanyang kaibigan na si Lynette at napag-usapan nga nila ang tungkol sa away nila ni Carlos Benetes at dito nga nagbigay ng payo ang kaibigan ni Lynette na dapat daw ay hiwalayan na ni Lynette itong si Carlos Benetes dahil sa mga ugali nito na tila ay hindi maganda. At dito naman na sumagot si Lynette sa kanyang kaibigan na si Josa na hindi daw ito sapat upang hiwalayan niya agad itong si Carlos at pakiramdam nga dito ni Lynette na mayroon pa siyang matinding uh, malalaman dito sa kanyang asawa. At maya maya nga dito nagring ang cellphone ni Carlos Benetes at napansin nga na ibang number ang nakaregistered baka daw sa ibang bansa at kamag-anak niya ito kaya agad na lumayo itong si Carlos at dito nga na dinagdagan ni Josa ang kanyang sinabi dito kay Lynette na alam naman daw niya na hindi iyon rason upang hiwalayan itong si Carlos Benetes at may malalim pang dahilan na para tuluyang hiwalayan ni Lynette itong si Carlos Benetes. At ito na nga ang muling pagbabalik sa dating kinakasama ni Carlos bago pa sila naging si Lynette nagkarelasyon dahil sa nalaman dito ni Analin na hindi naman daw na ikwento ni Carlos Benitez sa kanyang ina na si Lynette na nagkaroon pa pala ng ibang babae itong si Carlos maliban dito kay Lynette at nagulat naman itong si Annalyn sa kanyang narinig mula dito kay Hari at agad din naman na ibinalita ni Annalyn sa kanyang ina ang kanyang nalaman Mula dito kay Hari na sa inakala dito ni Lynette na ang inalamang ni Harry ang nagiging asawa nito. Subalit so ngayon, ay dito nga mawiwindang ang mundo ni Lynette dahil malalaman niya na maliban sa kanya ay mayroon pa palang babae sa buhay itong si Carlos Binetes at dito niya yan madidiskubre kapag umuwi na itong si Irene dahil sa Ini iwasan nga ito ni Carlos nang tumawag itong si Irene at sinabi na hindi daw iyon si Carlos at pinatayan nga siya ng cellphone ito. Sa kabilang banda, ay dito na rin kilos itong si RJ upang a uh, alamin kay Carlos Benetes na kung bakit dumalaw daw ito sa kulungan at nalaman niya nga mula dito kay Giselle at palihim naman pala nakikinig itong si Zoe habang nagtulog-tulugan na nag-uusap itong si RJ at itong si Giselle at nang makalayo na nga itong sina RJ at Giselle dito naman na kinuha ni Zoe ang pagkakataon na tawagan itong si Carlos upang balaan na dapat mag-ingat daw kapag dumalaw doon sa kulungan dahil hindi lamang si Moira ang tao na roon at may iba pa na nagiging mata at tainga dito ni Giselle. Kaya bawat kilos daw ni Doc Carlos Benitez ay nalalaman nga dito ni Giselle. Samantala, dumalaw naman ulit itong abogado ni Moira at tinanong ni Moira kung kailan ba daw siya makakalaya at makapagbiansa at dito sumagot ang attorney na ito na hindi nga daw available itong kanyang kaso dahil sa ah uh, matibay ang ebidensya laban dito sa kanya. At dito naman na sinabi ng lawyer na ito na wag daw mawala ng pag-asa dahil ilalaban daw ng attorney na ito itong kaso ni Moira hanggang sa makalabas ito. At hindi na nga makahintay itong si Moira na antayin pa kung kailan maayos ang kaso at binigyan nga siya ng pera ng attorney upang magamit upang suhulan ito mga naroon sa loob at makahanap siya ng paraan kung papaano tumakas kaya tinanggap ni Moira ang pera ang binigay ng attorney yan ang ating pakatutukan bukas sa abot kamay na pangarap marami pong salamat